best, X, best, X, best. Kape. Bah, bagang pintora area. Balot na balot si si amplifier. Mamaya sound check natin yan. Kape muna tayo. Welcome back mga guys. This is me, MJ Du Cabreros. Magsa-sound check tayo ngayon guys. Andyan ang box natin sa likod. Kaya set up natin yan. Waiting. Kaya kape muna tayo. Kasi yan na maingay kasi nasa labas tayo. Tayo sa terrace. Kaya set up natin tong mga amplifier natin tsaka box sa labas. Kaya abangan. See you later. Yan na sila guys. Ilalabas natin ngayon yan. Diyan lang sa may harapan. Kaya mamaya na lang ulit. Ito na pala guys. Set up ko na. Yan na lang tayo niya guys sa labas. Ginanditin natin, tapos ditin na tusonra, dalawang tusonra na ditin. Kaya testing natin to. Set up muna yung mga wirings. Wala yung isa. Mga wire, spaghetti wire, tapos yung amplifier natin yan. Amplifier natin isi-set up. Nakapagod mag-set up pag ikaw lang mag-isa. Yan guys, yung mga connector. Ito na guys, na set up na natin. Tapos sound check natin, bass to mid-high. Ito na pala yung mga wirings niyan. Yan. Ang isa baba guys, di natin gagamitin to. Ito yung isa baba, yung extreme. Yung ace lang na
amplifier, tsaka yung mixing, tsaka yung Marantz na original na equalizer. Tsaka DXB. Proud ako DXB. Kaya ito yung setup natin sa likod ng speaker. Yan. Kaya testing natin guys. Sensya, maingay lang. Yan talaga pag nasa gilid ng kalsada, maingay talaga. Gago! Kaya open natin yung equalizer, Marantz, tsaka Dixing, tsaka Ace. Tapos kuha muna tayo ng ano, sa YouTube muna tayo guys. Anak ko. Yan guys, loading. DXB, shout out sa'yo DXB. Try natin yung mid high. Ito yung mid high natin guys sa baba. Up. Bass, ito yung bass natin sa booper. Check natin sa labas guys. Basta DXB, doble sa lakas, doble sa quality. Shoutout sa DXB. Shout out sa iyo, Team OX. Idol ko yun eh, kababayan ko na ya. Bebe, labas tayo bebe. Lalakad yung box bebe. Si DJ Car, may dating. Klaseng tali. Si DJ Car, may dating. Bibe! Shout out bibe. Ah, bibe oh. Best X, best X, best. Time, it's time to win. Designed for extreme battle.